Alam mo, nung isang gabi, akala ko minumulto ako. Pauwi na ako nun, nasa flower farm ako nun. Naramdaman ko, parang may tao sa likod ko. Tapos pagtingin ko, may puting dumaan. Sigurado ka? Ang gabing yun? Oo, bakit? Halika na. Kailangan na natin umalis. Emma! Emma! Sandali. May nasabi ba ako mali? Wala, Elias. Yun nga yung problema eh. Walang mali sa'yo. Sige na. Oh, sige. Pumasok ka na rin sa loob, ha? Ha? Yung mga piyaman yung popcorn mo. Smile, birthday girl. Ano nangyari, anak? Naisip mo pa rin ba siya? Hindi mo mawawala yan. I should know. Matagal nang patay ang dad mo, pero sumisikip pa rin ang dibdib ko tuwing naalala ko siya. Pero may asawa at anak ka na, Vito. Hindi ka mag-isa katulad ko. Mabuti kang asawa at ama. But still, mas husayan mo pa ang pagtago ng lungkot mo para sa kanila. Akala nila birthday ko. Kasi yun yung nakalagay sa file ko pa. Kaya nilabas nila ako. At kumanta ako. And for the first time in so many years, ang saya-saya ko. For a while, nakalimutan ko lahat. Yung panloloko, yung pagsisinungaling, everything. Pero nung natapos na yung gabi, naalala ko kung gaano ako ka-selfish. Ang selfish ko pa. Grabe. Habang ako, ayun, masaya ako.
Nagsisinungaling ako sa kanila. Hindi nila alam na nadadamay sila sa ginagawa namin ni Camila. Hindi ka dapat sinama dito ni Camila. Pero nandito na. At determinado ko pa rin tulungan siya, kaya tutulong ako. Pero anak, may isa akong hiling sa'yo. Huwag mo nang pagtatakpan si Camila. Ngayon nga kaharap kita. Alam ko hindi mo pa rin sa akin sinasabi ang lahat. Anak, hindi mo siya kailangan laging protektahan. I'm sorry, Pa. I'm sorry na nagsinungaling ako sa'yo. Sa totoo lang, ang bigat-bigat sa loob na nagawa ko yun sa'yo. I hope you know that. Alam ko, ginawa mo lang naman yung para kay Camila. Anak, mahal mo siya. Mahal ko siya. Pero, baka ito na yung panahon na kailangan mahalin natin ang sarili natin. Good night, Mom. Yung bagong driver nga pala, wala akong tiwala sa kanya. Kung hindi pa makakabalik si Albert, baka tumawag na lang ako. No! There's nothing wrong with Edmundo. I trust him. He stays. Sigurado ka ba walang kinalaman yung pag-iyak mo doon sa kasama mong lalaki? Si Elias po? Mabuti ho siyang tao, Pa. Anak, kung may problema ka, o gusto mo lang ng kausap, tawagan mo lang ako. I love you, Pa. I love you too, anak. Puntahan mo si Emma? Kung problema na kausapin at puntahan ng anak Hindi ko. ko sinasabing problema. Ang akin lang, ayaw kong distracted si Emma. Yan ba talaga dapat ang iniisip mo ngayon, Camila? Tandaan mo, muntik nang umalis si Emma. Nilayasan ka na niya. Alam mo, maswerte ka, bumalik pa siya dahil mahal ka niya. Pero sa tingin mo, hindi na pwedeng maulit yung nangyari. Sa susunod, pwedeng hindi na siya bumalik. Yun ang sabi niya? Wala daw mali sa akin, yun ang problema. Ang labo naman ni Emma. Mas malabo pa siya sa gobyerno ng Pilipinas, ah. Ako kapag nararamdaman kong ando na, pwede na. Bigla naman siyang atras. Eh, di ba sinabi niya naman sa'yo na hindi pa siya handa? O, yan na. Good luck sa'yo, Tol. Nako, Edmundo, mag-ingat ka dyan kay Ma'am Antonia, ha? Napakasungit niyan. Siya at si Luna, nagmana sa isa't isa. Naku, hindi mo ba nakikita? Hindi magsusungit si Ma'am kay Edmundo. Crush yata eh. Eh si Sir Vito, ayos ba yun? Ay, si Sir,
Naku, oo. Guwapo na nga. Ang bait-bait pa. Tahimik lang yun eh. Kadalasan, pag wala siya dun sa plantation, nandito siya. Pero alam mo, naaawa ako sa kanya eh. Kasi pag tinignan mo yung mga mata niya, parang may lungkot lang. Alam naman nating lahat kung bakit. Mahal niya pa rin si Camila de la Torre. Wala siyang biso. Naku, wala. Minsan-minsan umiinom pero yun lang. Saka mahilig pumunta yun doon sa basement. May kinakalikot ata doon sa isang kwarto doon. Anong ginagawa mo? Boss Pre! Sir, inutusan ko kasi ako maglinis. Mali yata yung naturo nung kasambahay ninyo. Sa susunod, magpasama ka. Opo, sir. Pasensya na po. Elias, siya nga pala si Edmundo. Siya yung kapalit ni Albert habang wala pa siya. Elias. Edmundo. Nung boss pre, yung mga bulaklak pala dyan na, yung mga pinapadala ni Donya. Magkano utang ko sa'yo? Nung boss pre, lagi linggo-linggo na lang kayo nagtatanong kung magkano. Para naman kayong iba sa akin. Alam mo, yung family and friendly discount na yan ang magpapalugi sa'yo eh. Nung boss pre, okay lang. Hindi, okay lang talaga. Okay lang talaga. Hindi pa nga ako nakakabawi sa lahat ng tulong na binigay niyo sa akin, di ba? Okay lang talaga. Sigurado ka? Okay lang po. Next week na lang. Oh, sige, next week babawi ako ah. Okay po. Eh, saan ko ba dadalhin yung mga bulaklak? May bubuhatin ba? Tulungan na kita. Sakto. Dito. Nung boss pre, kunin ko muna siya. Oh, sige. Manong, dito tayo, Manong. Sige, sir. Emma, kamusta ka? Emma? Alam mo, isang gabi, akala ko minumulto ako. Nung isang gabi, Oo, kauwi mo lang ata naman. Galing Manila eh. Anong meron kayo ng lalaking yun? that's what I've been trying to explain. Wala ho. Nagkataon lang po na he was there and I was there. It was an impulsive decision, Camila. Ako nagpalaki sa'yo, Emma. Kaya alam ko kung nagsasabi ka ng totoo. Bala ko pong bumisita kina Lola. Mamaya, para kamustahin sila.
Pag may nakuha akong bagong impormasyon, tatawagan ko po kayo. Emma, hindi ko tinatanong kung kamusta ang investigasyon. Tinatanong kita, ikaw, kamusta ka? Sige na po. Tawag na po ako ni Manay Ichu. Dami ng order nito ni Ma'am Antonia, no? Oo nga eh. Yan, ang gaganda nito oh. Si Sir Vito pala, kaano-ano mo? Sininong boss pre? Ninong ko ho yun. Best friend po siya ng tatay ko. Yung tatay ko kasi trabaho sa plantation nila eh. Parang tatay ko na ho yun. Edmundo! Edmundo! Pwedeng pakitransfer mo na yung mga bulaklak sa van? Ah, sige po, ma'am. Ang init ngayon ah. Uh. Bakit ang init ngayong araw na to? Di ba kayo nainitan? Ang init, grabe. Ma! Yes, anak. Ang init ah. Ang init ngayong araw na to. Edmundo, may asawa ka na ba? Wala pa ho, ma'am. Girlfriend? Single po ako. Talaga? Parang di naman ka panipaniwala yan. Eh, ano naman ang type mo sa babae? Yung gusto ko ho, matapang. Tsaka palaban. Of course. Wala nang magkakagusto ngayon talaga sa mahinhin. Ako din ganon. In fact, ganon din ang tipo kong lalaki. Parang ikaw. Oh my God, Lola! What? Masama bang maging outspoken? Hindi. Pero, ilagay mo sa lugar. My God, what's wrong with you kayong mga millennials? Hindi ko kayo maintindihan. Every week, I make sure na maraming nakapalibot na bulaklak sa anak ko. Kasi I want him to know na lagi ko siyang naalala. Unlike everyone else sa Las Espadas, wala na silang bukang bibig kung hindi si Camila de la Torre. Camila de la Torre? Siya pumatay sa anak ko. Patay na rin siya. Pero walang araw na lumilipas na hindi ko inisip na sana ako na lang nakapatay sa kanya. Lola, that's not something you should say.
kilalang tao ni Mayor na may konsensya. Si Ivan, yung assistant niya at karelasyon niya. Alam ko kung saan siya manananghalian namin. Hello? Sino to? Oh, Papa, saya mo ah. Palibasa, naging Koreano ka kagabi, no? Ha? Sakay-sakay ka pa sa likod ni Intoy para ka timaw. Hindi lang ako masaya. Sigurado ako pati si Emma masaya. Dahil kagabi bigla na lang silang nawala ni Ilyas. At feeling ko sinagot na ni Emma si Ilyas. Nagjowa na sila! Hindi kami. Umamin ka na, girl! Kapag nagmamahal, ipinagsisigawan sa buong mundo na, hello world, si Ilyas at si Emma na! Ate Choknat, hindi kami. Pwede ba, huwag mong ipagsasabihan sa kahit kanino. Aling Lori, Mang Erning, mamaya na ho yan. Kumain na muna ho kayo. Ay, sige, Sir Salamat, Pogs. sige. Oh, salamat. Pogs, salamat. Tara. Kain mo tayo. Emma! Binibisita mo ako? Nag-lunch break lang ako. Pumunta talaga ako dito para sabihin sa'yo na sabihan mo ko kapag minulto ka ulit, ha? Minulto? Yung sinabi ko sa'yo kagabi, hindi naman ako sigurado kung totoo yun eh. Baka mamaya natakot na ako nung walang dahilan. Basta sabihan mo ko pag may maramdaman ka, ha? Sinabi ko naman sa'yo naramdaman ko, di ba? Busy ako! Ha? Ang ibig kong sabihin, magiging busy ako. Sobrang busy. Kaya hindi ako masyadong makakapunta dito. Tsaka makakalabas kasama ko ulit. Pero nandito ka ngayon. Oo! Para lang... Sabihin sa akin na kapag minulto ulit ako, tawagan kita. Oo! Sige na. Una na. Okay. Bye. Manmanan niyang maigi yan si Ivan. Malapit na yan bumigay. Siya magiging susi natin sa mga iba pang sikreto ni Juan Felipe. Yes, Ma'am Alba. O sige na. Ikaw di ba si Ivan? Alam mo ba kung nasaan si Marvin? May nakapagsabi sa akin na gusto mo kaming tulungan. Parang awa mo na. Kailangan ko mahanap ang anak ko. Parang awa mo na, Ivan. Tulungan mo kami. Ano ginagawa natin dito? Di ba nga, you're going to order flowers for Mildred? Akala ko ba you wanted to stop na with those patay na patay stairs? Come on! We certainly want her to stop. It's pathetic. Come on, Mario. Let's just teach her a lesson. Para tumigil na siya. Ang
kaya? Game nga, pare. Let's do it tonight. Come on, Mario! Oh, sige na, sige na. Yes? Pero Benamin, ikaw na pumili ng bulaklak dyan. Yung what? Red. Hindi, yung Parang mas gusto ko yung lupa. Yung lupa. Red. Nakita ko yan doon sa tinatagong kwarto ni Vito. Nakuha niya yan sa akin nung nagpang-abot kami sa San Lucas de Oro. Nagpang-abot? Ano, nawakan ka niya? Nakita ka niya? Camila, ano ka ba naman? Relax, Fabio. Hindi niya ako nakilala dahil hindi niya nakita yung mukha ko. Alam mo ba napakadelikado ng ginagawa mo? Hindi mo ba nakikita yun? Hindi ba mas delikado yung ginagawa mo? Hindi ba mas delikado yung paglabas mo ng relo dahil baka mamaya hinahanap na niya dahil nawawala ito? Hindi mo ba ako tatanungin kung ano pa nakita ko doon? Okay. Ano nakita mo dun? Mga news article tungkol sa'yo. Pati sa kaso mo. At meron din siya tinatagong picture mo doon. Oh. Wala naman palang importante para sa mga investigasyon natin. Sandali pa lang ako doon sa kwarto eh. Pero babalikan ko yun. Gawin mo, Fabio, kung anong kailangan mong gawin.